Ay, susiningal na ako. Cold? Is it cold? What? No, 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 no. Hello, good morning. Saturday ngayon. Ngayon lang sumikat ang araw. Ilang weeks na tag-ulan. Kaya ang mga kids ay nasa bahay lang. Ngayon maghihibiscos kami para makaano. Malayo ang parking. Ay, pero gusto na ni magkarawat ay magparadigo sa mga anak na kita ng cottage. Tapos dumana lang ang bayad. Okay. Ano? Oh, photographer, picture. Before we go to pool. Hindi kami maka-decide ng cottage. Kaya lipat kami doon sa kabilang road. Isa lang ang owner. At titingin kami doon kung mas dapat kasi mas malapit ang cottage sa pool kasi may mga bata. Ay, susiningal na ako. Ini dah 1,000 man. Ini oh. Tano may electric pa dyan. Iyo.
What's that? Yan, nakapag-swimming din sa wakas kahit ang lamig. Andun sila. Ito palang cottage namin is 1,000. Ang cottage, andyan ang pambata. Andito naman yung pang-adults. I mean, malalim, mga 5 feet lang. Tapos ito daw is 1,000 din. Ito naman is 1,500. Ito. Dito ang pinili namin kasi hindi masyadong matao. Unlike doon sa una namin pinasukan, madaming tao. Yan. Nagdudulag si nagaparadulak si Biboy sa kuya. Are you happy? Yan ang baon namin. Pauwi na kami. Carrie, this is what Filipino countryside is.